Kasabay ng patuloy na pagpaparehistro ng mga SIM at SIM card, muling tiniyak na Department of Information Communication Technology o DICT na kanilang binabantayan ang seguridad ng mga datos ng mga subscriber. Ayon kay Undersecretary Ana May Lamentillo, inatasan nila mga telecommunication companies na magkaroon ng safety nets upang hindi makompromiso ang anumang impormasyon na kanilang makakalap mula sa publiko. We've mandated them to make sure that the data is encrypted. Ibig sabihin, responsibilidad nila to ensure that it is safe and secure. Kung kunwari magkaroon ng hacking incident, dapat encrypted yung information para kahit na ma-hack, hindi mababasa ng mga hackers. May parusa rin umunong kakaharapin ng mga telco companies at kanilang mga personnel oras na magkaroon ng data breach o leakage. So this is a warning also to the telco at sa mga staff po nila na ipinagbabawal po ng batas yung leakage ng ating data ng ating mga end users. At hindi lang po kayo mapipinalize ng fine, makukulong pa po kayo. Ang tawag po dyan ay breach of confidentiality at breach of confidentiality due to negligence. Ibig sabihin, kahit hindi nyo po binenta yung personal information ng ating mga end users, basta ipinamigay nyo, yan po ay labag sa batas at may kasama po yung kulong. Samantala kung nawala o nanakaw ang isang rehistradong SIM card, dapat daw itong i-report sa DICT upang masiguradong hindi ito magagamit sa modo sa mga masasamang loob. Mas magiging madali na rin daw ang proseso ng pagtunton at pagbawi sa SIM card kung ito ay nairehistro. Yung sa telco po, pag sa stolen SIM card, kailangan po pumunta kayo sa inyong telco provider, mag-file ng affidavit of loss at magdala ng valid ID para sigurado na ma-deactivate po yung inyong SIM card at matag siya sa stolen SIM. Para po kung sino man po yung nagnakaw ng inyong SIM card, hindi niya po magagamit sa masamang paraan. Dagdag pa ng DICT, pwedeng makakulong ang sino mang mapapatunayang sangkot sa pagbebenta ng nakaw na SIM card ng 6 na buwan hanggang 2 taon. Posible rin silang pagmultahin ng hanggang 300,000 piso. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.